Hello mga pakang! Magandang buhay sa ating lahat and welcome back to our YouTube Baklang Waray. Sa ngayon po kasi medyo nabobore ni Cass, diba? Naliligo si Christy at meron akong nagawang plano. Yes, gagawa pa ako ng prank. Yes, bore ako, yes. Para na hindi na para hindi bore namin yung channel namin. Syempre gagawa ako ng first prank. Ayan, i-ignore ko siya. Yung gagawin ko pong prank ay i-ignore ko po siya, yes mga pakang, at sana'y maging successful ang gagawin kong prank. Ayun, naliligo ko siya, so tayin natin kung anong magiging reaction niya sa akin. At sana hindi siya hindi siya ma-offend or basta hindi siya magalit sa akin. Ayan mga pakang, so dito ko igtatago ko yung, siyempre wala pa tayong masyadong camera, so cellphone pa lang yung ginagamit namin ni Christy. Dito ko itatago yung cellphone ko para hindi niya mapansin, or doon sa lagayan ng basta yung tawag sa mga hindi ko yan natago. Yan, work natin siya so ayan, sana hindi ito siya makita. Oh my god, takpan natin siya para hindi mo mapansin. Kailangan meron tayong kalikutin para ma-ignore natin siya, para hindi natin siya napapansin. So ang gagawin natin ay kumari ayusin ko yung laptop. Hello. Karigo na. Fresh na ako. Yan pa kita magpiprint, Sorry siya, may. Oh my God, excited na ako. Sa kabili dahil tayo ng coffee. Magko-coffee ako. Nasaan na yun? Tarararara. Tala. Tinawan ko. Aray? Wala ka ng laptop yan, bago?
Nag-enjoy ako doon. Maligo ka na. Para fresh na, di ba? Ganda. Hindi naman nagpapansin yan eh. Sira na ba yan? Pero ba na ito on? Ay? May naiwan ako sa baba. Magbibase lang ako. Ano ba? Trinay ko yung sabon mo. Kasi parang nagdadry ako yung isa. Oh my God. Ay, hindi na. Same. Ano nangyari sa skin ko? Oh my God. Tala. Nag-version din ako ng tala ni ano. Tingnan ko mamaya yung YouTube natin, di ba? Para kung marami na nag-views. Ano ba? Mag-short ako. Nalabas tayo later. Naglabahan ko. Ito na lang kaya. Ito. Ano ginagawa mo dyan? Ano? Hindi na ba nagpa-function yan? Sira na ba yan? Ano ba? Sira na ba yan? Mel? Ay, ganda. Uy, tinatanong kita kung sira na ba yan? Ano ka ba? Mag-coffee tayo later, ha? Wala akong damit. Mag-dress ako. Mag-dress na lang ako siguro. Tama ba? Mag-dress na lang ako siguro. Tuloy ko mag-BS ko. Parang may event. May party ata sa labas. Yan. Ito na lang. Mamaya pa naman tayo lalabas, di ba? Papaganda mo na. Anong nangyari kaya sa lips ko? Namaga kanina. Itignan mo yung YouTube natin, baka may ano na, naman. Tinatamad ka na naman, maligo ka na doon. Mia, maligo ka na. Ano nangyari sa laptop? Ito ko ako sa baba. Cheers! Ay. Tapos na yun sa gamit. Kailangan ituto natin ito. Mami sa baba. Wala? Ano yung magic? Ano pinagtatype mo dyan? Ayan, RDL na lang. Kala ko ba may sekreto bang pampagandang iba? Wala na pala. IGN. Maligo ka na! Ito naman, oh. Kaya pag kita kinakausap, hindi mo ko sinasabi. Mary glasses? Mary glabesh? Wala? Ko sa'yo.
Ano kaya nakain nito? Kanina ulam namin is ganun pa rin, tuyo. Ba't ng jowa? Sige na, alam ko matagal ka maligo. Ano sa bilis ko? Ano maga? Ay, God. Ngayon ko na Yes. Ganda-ganda ko na. Ay, Ayan. Tapos na ako. Order na lang. Nandun na yung hair ko. oh, hindi na nagpa-function yan. Ano ka ba? Anong pinaggagawa mo sa laptop na yan? Ruba na, oh. Ruba na ba yan? Tingnan ko kayo sa YouTube natin kung nag-subscribe na. Parang nakaka-excite. Foundation mo. Maligo ka na! Nandun ako siya. Baklang Waray is... Ay, 64. 64 views pa lang. Oo, 64. Uy, kinakausap kita kanina pa. Ano ka ba? Maligo ka na doon. Baklang ito, hindi ko ka na. Ano, 64. Bakit ako lang, men? Baka chiblakin lang. Nag-lipsin ako. Hindi tayo ng coffee sa labas. Nagdadala na yung ako. Ano kaya ito? Aray. Ayan. Ano na? Lip tint lang palang makakatanggal ng dry ko sa lips, oh. Pero dito pa rin siya, oh. Parang, okay na to. Charot. Ganda ko na. Maligo ka na. Ano ka pa? Kanina ka pa kung kakistorya. Di ka nagyayakan. Ano ka? Mainit ba? May rigla ba? Ano ba? Inuwanan ng jowa o ano? Tala. Matatapos lang kung hindi ka pa. Para ito. Ayan. Kung maligo ka na, ano ka ba? Kung maligo ka na. O yung viewers natin, 64 pa lang. Ano ka ba? Oh no! Ang cute naman ang tawa mo dito. Ayan. Maligo ka na doon. Ano ba, paulit-ulit? Ano ba nangyari sa'yo, ha? Ba't hindi ba ako kinakausap? Hindi ba ako kaka-istorya? Kanina pa. Pinapaligo ka, ganyan-ganito. Ano to? Ano kayo nakain ito? Wala ka nga. So, pinapaligo na kita. Lalabas tayo, magpapaprint tayo ng resume. Ano ka ba? Para ano? Sige na. Ano ka ba? Ay? Sa'yo. Sige, pag ikaw yung may time din yung kinakakausapin, bahala ka. Oh, no, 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 no. Yes, it's a prank. Ikaw! Gaya nito! Hindi mo Tagalog.
Akala ko ano na. Ito naman siya. Pinag-uusap kanina. Kausay ba? Kung sa'yo. Maligo ka na? Ano naman ito? Nahilo. Yung nga tawag kanina pa yung tao. Okay. Ayun, kulira. Now I know. Pang ka ba? Medyo. Okay na. Okay na yun. Parang ka prank. Okay mga pakang. Ayan. Iwan ko kung ano nangyari ngayon. Okay. Basta yun. Ayan, maraming salamat. Mama. Ayan, sa huli, sa muli, or may revenge ba yan? Ayan. Meron pa. God, kailangan mag-ready tayo. Maligo ka na. Sige na, maligo ka na. Sige na, bye-bye. Bye!